Hard starting problem? Ano nga ba ang mga dahilan? Pwedeng nang dahil lang sa maruming fuel filter, ang dapat gawin ay kailangan natin itong palitan ng bago. Pwede rin na dahil sa sirang glow plug ng ating sasakyan, maaaring sira na o mabagal na ang response nito. Isa rin sa dahilan ang maruming camshaft sensor at crankshaft sensor. Pag ito ay marumi, nahihirapang makapagbigay ng signal sa ating ECU, kaya nahihirapan itong umandar. Kung may iba pa kayong alam na pwedeng posibleng dahilan, maaari kayong magkomento sa ibaba para makatulong sa iba.